Higit 10,000 piraso naman po ng ilegal na paputok at boga, winasak sa Pangasinan. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Jam Victorio. 104.7 IFM. Report! Winasak ng Pangasinan Police Provincial Office katuwang ang Bureau of Fire Protection ang kabuang 10,906 na piraso ng ilegal na paputok, pyrotechnic devices at improvised cannon o boga noong Sabado, December 27. Ang mga nasabing paputok at boga ay nakumpiska sa magkakahiwalay na operasyon ng pulisya sa iba't ibang bayan sa lalawigan. Ayon sa pulisya, bahagi ito ng pinaigting na pagbabantay upang masiguro ang ligtas at maayos na pagdiriwang ng mga selebrasyon. Bukod sa ilegal na paputok, kabilang din sa binabantayan ng bawat himpilan ang paghuli sa mga gumagamit ng maiingay na muffler na nagdudulot ng noise pollution at perwisyo sa mga komunidad. Kaugnay nito, nananatiling nakataas ang heightened alert status ng kapulisan upang mapanatiling kaayusan at seguridad sa buong lalawigan. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.